Nak, bili ka ng bigas, yung tagti 35 kilo. Ano pre? Gusto yung ina-applyan mo? Ano ba talaga? No, tumaas na Ikaw naman. pre. Ako, overage daw ako eh. Ang bansang Pilipinas, ito aking lugar. Hindi ka raw singabay sa ibang bayan, ngunit ang ating bansa lubog pa rin sa kahirapan. Kamusta Pilipinas? Ano ba ang nagbago? Ilang kababayan pa ba ang aalis sa bansang Pilipinas? Sa tulong na sistema ng mga nasa taas, patuloy ang paglaganap ng mga pagsakulay. Kapos mong pambili, ang bulsa mo wala ng buhay. Ang mundo ilabalik pa rin sa dati. Ang maya sila na habang ang balat sunod pinagsama kagustuhan ay umangadyaan ng nangyayilan. Pa bang mangungurakot ang katulad ni Napoleon? Ano na ba